Kung may 3 buwan na lang po kayong ititira, anong gagawin niyo? If the doctor will say to you, will be honest and frank to you, you only have 3 months left. What will you do now? Think about that. Pag-isipan nyo yun, pagmunihan nyo. Pero alam ko, meron din mga iba sa inyo, ayaw isipin. Di po ba? Pinagdarasal, Father naman, wag mo naman pagdasal yan. Father naman, wag mo naman sabihin yan. Knock on wood, wag naman po sana. Mga kapatid, pag dinideny mo, pag iniiwasan mo ang katotohanan na ikaw ay mamamatay, mag-ingat ka. Dahil isa yang tukso ng demonyo. The devil always convinces us that we will live forever. Why? So that you can put off the good that you can do today. Pag alam mo na matagal pa naman ang katapusan, di ba? Magpepetiks-petiks ka, di ba? Magtatamad-tamad ka. Halimbawa po, tingnan niyo yung mga anak niyo. Pag sinabi ng teacher, yung pagsasubmit, pagpapas ng project o assignment sa next month, kailan nila gagawin? Next month. Di po ba? O kayo mga nagtatrabaho, pag mayroong pinapatapos na report, sasabihin sa inyo, o kailangan ko na yan by next Monday, kailan po ibibigay? E then next Monday, doon pa lang po gagawin. Kung kailangan 9 o'clock, kailan gagawin? Yung 8 o'clock, doon pa lang gagawin. Pero, baka mahuli na ang lahat. Baka binabaliwala mo, hindi mo pinapansin, iniiwasan mo. Mabibigla ka na lang. May deadline na pala. Deadline na pala. Katapusan na pala. We are reminded through the season of Lent that our lives has an ending. There is a judgment day, my dear friends. Darating daw po ang ating Panginoon bilang hukom. And He will separate the goats and the sheep. Sino po yung mga kambing? Yung mga matitigas ng ulo. Yung mga lumalaban. Yan yung mga ugali ng kambing eh. Naninira ang mga kambing. Ayaw makinig. Sila ay iniingatan, sila ay pinapakain, pero sinasaktan pa nila yung mga nagpapastol sa kanila. Sino ang mga tupa? Yan yung mga marunong makinig, marunong sumunod, at minamahal nila yung mga nagpapastol sa kanila. Ask that question, my dear friends. Are you a goat? Or are you a sheep? Paano mo malalaman na ikaw ay ugaling kambing o ugaling tupa? Pag marunong kang makinig, pag marunong kang magmahal, doon ugali kang tupa. Pero pag ikaw ay palaban, pag matigas ang iyong ulo, pag wala kang ibang pinakikinggan, ikaw ay ugaling kambing. Di po ba? But remember, may deadline, may katapusan. At pagdating ng katapusan ng ating buhay, ano ang makikita ng Diyos sa ating pagkatao? We are confronted by the reality of death. Kaya nga, nung Ash Wednesday, nilagyan tayo ng abo sa ating mga noo. Ano sinabi?
From dust you came, from dust you shall return. Think about that. There is an ending in this life. And before we reach God, before we are confronted by God, anong may pagmamalaki natin sa Diyos? Sabi nga po ni St. John of the Cross, in the twilight of our life, we will be judged on how we love. At paano ba magmahal? Napakasimple lang naman eh. Tinuturuan tayo ng Panginoon. We go back to the basics. Pakainin yung mga gutom. Painumin yung mga nauuhaw. Bigyan ng damit yung walang masuot. Bisitahin yung mga nalulungkot. Gabayan mo, samahan mo yung mga may sakit. Napakasimple lang naman. Kahit na tumingin-tingin lang tayo sa ating paligid, meron at merong taong nangangailangan. Tandaan po natin, pag namatay tayo, dalawa lang naman ang sasabihin, dalawa lang naman ang pwede natin marinig sa ibang tao eh. Una, pwede mong marinig sa iba na, ay, patay na, sayang naman. Di po ba? Or pangalawa, kung hindi yun ang sinasabi ng mga tao, pag nalaman nila, nabalitaan nila, na patay ka na, ay, patay na, buti nga. Anong gusto niyo marinig pag kayo'y nakahimlay na? Yung sayang o yung buti nga? Remember, my dear friends, that our death is our final performance. Nandoon sa kamatayan mo, malalaman mo if you have done well or have done badly. As we have time that God gives us, gift to us, grace to us, do not waste it. Please, do your best. Do the most loving thing to do. You don't know that the kindness and the love that you show to other people may save their lives. And as you help others, you're also saving your soul. Hindi ko po makalimutan noong minsan, bago ako makatulog, tinitignan ko po yung mga nagme-message sa akin. At meron po akong isang nakitang text. Kapasok-pasok pa lang po. Sabi, Father, patulong naman po. Gusto ko na magbigti. Buti po agad ko nakita. Sinagot ko. At siya po ay nag-reply, sabi, Father, buti na lang sumagot kayo. Kung hindi, baka bukas hindi na ako makita ng aking pamilya, bangkay na lang ako. See, my dear friends, as simple as replying, that act of kindness, showing, giving kind words can save people. If you want to be good, remember that it is not enough to avoid bad things, evil things. Amen? Hindi sapat yung pag-iwas mo sa mga masasama para masabi mo na ikaw ay naging mabuti na. Ano ang tunay na pagiging mabuti? Ay yung umiwas ka sa mga masasama, pero meron kang ginawang mabuti. Diyan tayo huhusgahan ng Diyos. Ano yung mabuting ginawa mo? Pero para maging mabuti ka, kailangan meron kang malalim na relasyon sa Diyos. Dahil hindi ka magiging mabuti sa iba kung hindi ka nakatanggap ng kabutihan. Di po ba? Hindi magiging mabuti ang isang tao kung hindi siya nakaranas ng kabutihan sa kanyang buhay. Kaya nga po, pagpasensya nyo yung mga tao na naging masama sa inyo, naging masungit sa inyo, na nag-abuso sa inyo, isa lang ang dahilan bakit masama sila. Dahil hindi nila
Di sila nakaranas ng kabutihan sa kanilang buhay. O kaya naman, hindi nila pinansin ang kabutihan at pagmamahal na binigay sa kanila. Kaya nga, mahalaga kaysa sa pagiging mabuti, ay yung magkaroon tayo ng malalim na ugnayan at relasyon sa Diyos. Mga kapatid, sandali lang ang ating oras dito sa mundo. Life is short and death is certain. Make the most out of this life. Yes, seek to be happy, but more importantly, seek to be good. Because our life is not only here on this earth, we will continue this life in the next with Jesus. How to be with Jesus in the next life? Avoid evil, but do not forget to do good. Amen.